Hindi na nakapalagpa ang isang lalaki matapos makorner sa isinagawang entrapment operation ng PNP Anti-Cybercrime Group o ACG sa Sipocot, Camarines Sur umaga nitong Lunes matapos umanong manakot online sa kanyang dating kasintahan. Ayon sa PNP Anti-Cybercrime Group, nagsimula ang operasyon matapos magreklamo ang biktima sa pambabanta ng suspect sa pamamagitan ng social media. Bali kahapon, June 8, 2026, bandang alas 12 ng tanghali, nagkaroon po tayo ng isang entrapment operation sa Sipocot, Camarines Sur. So, ang reklamo ay galing po sa isang babae na inireklamo na tinatakot siya ng kanyang dating karelasyon. So, tumawag ang Sipocot MPS at humingi ng tulong sa ACG at agad din kaming nag-respond. Pumunta kami ng Sipocot at nahuli namin yung suspect sa pananakot. So, as of now po, nagre-ready po kami ng mga dokumento to file a case against the perpetrator for violation of RA 9262 kasi nga former partner siya, and meron din siyang grave threats under revised penal code, and meron din siyang RA 10591, Section 35 of RA 10591 dahil sa pagkakaroon niya ng isang replikang baril at nakuhanan din namin siya ng mga totoong bala. Samantala sa Naga City, gabi naman ng parehong araw, isa pang operasyon ang isinagawa ng PNP ACG sa isang apartel laban sa online prostitution at umano'y bugaw na nagre-recruit ng kababaihan. Na-rescue sa operasyon ang 3 kababaihan na pinaniniwalaang naingganyo sa online setup. Bandang alas 9:30 ng gabi. So ang kaso na ito ay umiikot doon sa cyber patrolling namin. So, this cyber patrolling is a proactive measures po ito ng cybercrime para mag-monitor kami ng mga violators online. So, since alam naman natin na marami na ang mga perpetrator online, ito ang binabantayan namin. Yung mga online prostitution, trafficking, yun din ang binabantayan namin. So, kaya nagkaroon kami ng cyber patrolling June 5, kung hindi ako namamali doon sa petsa ng case build up namin, June 5 nagsimula yun. And kagabi lang namin na i-plan out yung entrapment operation. And nakarescue tayo ng 3 mga babae in legal age naman, age 19, 21, and 23. So, estudyante sila. Sa kasalukuyan, nasa kustudiya na ng PNP ACG ang suspect na umano'y bugaw para sa karampatang kaso, habang ang mga nasagip ay ilalagay sa pangangalaga ng DSWD para sa angkop na interbensyon. Dahil din sa poverty, yung mga walang trabaho, they resort to such work. Kung kaya't ang ginagawa na lang ng PNP ACG and syempre kasama ang LGU natin to protect the women and children, babantayan po talaga natin at hindi po tayo titigil sa pagsugpo ng ganong mga krimen. Lalong-lalo na po kung may mga minor de edad na ini-involve nila sa ganitong mga trabaho. Maaring i-report ang mga kalintulad na iligal na gawain sa VAUC desk ng mga PNP station o sa opisyal na social media pages ng PNP Cybercrime Group sa Camarines Sur at Naga City. Jan Amador, CSN.